mo sa akin! Ay, para sa akin pala! Okay si Sabam, sa balimod sana shoot ti kayat mo, pasungal nga lang katakot. Jambang! Laro lang yan! Ito ulo yan. Ay, okay si Sabam, Andras! Kuya, bigas ni manong ko. Sumasalat ko tayo, ko ako lalagay. Napakiyang ka lang Sige manong, tara manong, tara! Gigi! Tara manong! Puro pinapakiyang ka, pisang tangiwa mo, takatak. Sige, ito tasaw. Ni, ulit na. Alam mo, Pangga, magaling tumira yan si manong ko. Kahit gabi, tumitira yan, shoot na shoot. Talaga ba? Yan yung gusto ko. Kahit walang ilaw yan, pasok na pasok. Ganyan ang kuya ko. Pakatibay naman pala talaga ng kuya mo. Sigurado, hindi mananalo dyan si Dimse. Manong! I-shoot mo ah! Oh, bawal na dyan! Siyempre sundaw! Bawal yun! Harap ko yun, that's guys. Sundaw! May sagyak! Wala rin. Oh, wala. May kasjay mo. Wow, very good. Free throw. Hindi, wala. Oh, wala eh. Wala. Oh. Kagagap si Tati Gara. Hold. Gang. Go. Tati ka. Ayun. Okay, dalawa. Ito na kay Mahal. Pwede din. Counted ko rin. Dalawa, free throw. Ito mo ba yung Pangga? Shoot na shoot! Perfect! Galing mo talaga, Manong Andres! Oo nga, walang sabit! Shoot na shoot! Yo! Free throw, siya. Tapos yung nagawa. Marangkas ka! Kulay. Bumagabag pagina. Dito? Ang dalawa ka pa pa. Sampaw pala para free throw. Sa pingapaw. Andres, shoot mo sa akin! Ay, para sa akin pala! Okay si Sabam, sa balimod sana shoot ti kayat mo, pasungal nga lang katakot.
Oh! Pasok na pasok, Manong! Makita mo yung pangga? Shoot na shoot, oh! Ang galing talaga mag-shoot ng kuya mo. Sana ako din shootan niya. Ugis din sabam talaga, bes. Sumarampiting ka. Sigurado mananalo niya dyan sa Andres. Tambak na eh. Go, Manong! Let's go. Nice free! Jambang! Ito ulo yan. Hala, nag-aaway na sila pangga. Tara, tulungan natin si Manong ko. Ito naman. Apat na lang. Hoy, ginagawa ba, Andra? Kuya, pinastas na ni Manong ko. Sumasarap kita yung tiko ako ng lagay. Napakiyang ka lang Sige, Manong. Tara, Manong. Tara. Gigi. Tara, Manong. Puro pinapakiyang ka pisatang iwang mo. Takatak. Sige, ikot na sao. Tumali ka. Agsartan ka na! Agsartan ka! Tayo, Manong. Pagmamatan. Langat kilos ko. Sigam na repair ay. Kita kaya. Madeng! Nakakuspusit kayo. Madeng, posible. Binayaran na Naragas kasi ka daw. na. Naragas. Nagtungtungan kayo sa uri pusta. Madeng! Madeng nga. Ulit-ulit taro ko. Nagpapakita kanya ka. Nakakuspusit ka na repair ay. Kung minsan pagpapakita ka mula. Tandaan ang kanya ka doon. Katinal ka. Kapat mo lang kanya. Sa baanan, tako mapagbudwaan mo ng Andres. Sa balik ko nakikirin. Kagawin sa samoy. Talagang tapusta ako. Nagbigan pa yung tanda pagkakitaan. Kita talaga rupan natin na repair. Awan. Gawa. Taray na. Oh, gata ko talaga mirinda ako. Hindi na ko istribeado. Appreciate.